For today's vlog, pupunta kaming Ilocos. Tara, samahan nyo kami. Pero bago yan, breakfast muna tayo. Pagpasok namin ng McDo, ito ang pinuntahan agad ni Eden. Mag-i-slide muna daw siya habang iniintay ang order. Ay wow! Saan punta? Ilocos. We're going to Ilocos. Say hi. Hi, good morning po. Isang oras kalahati lang, nasa Santa Rosario na tayo, no? Santa Rosario yun na. Ang bilis ng biyahe. Ang UK tatak? Gets. Okay. Ginagawa mo? Magkano yan? Mukhang mamahalin yan Mura lang yan. Baka may mag-order. Pwede tayo Order na kayo magbenta. sa akin. Mura lang. Mga 5,000 na pwede. 5,000. Lalo yung may sexy Diyosa niya. Shout out mo si Sir Ikaw. Kasi may mabigat na dinadala. A few moments later. A few moments later. Saan kayo galing? Pampanga. Kapangpangan ka na eh. Kapampangan ko. Kapampangan ka? Tagalorin ka. Concepcion po. Concepcion. Kamalalo kami raskini. Kaya ko po mga pagkasawa kay Kaya kami katiman eh. Hindi kami rin katimami. Ilocos lang. Masatingin pa pamados mi. Naka rin po yung Ilocos. Bigan. Malapit mo. So, ano, puto ka lang siya ba? Sir, Na, puto ka lang siya. Bali 200 po yun eh. Ay, tsaka 50 la Sige. salito. Pakatastas na. Ali, basta kapangpangan, kaya mo. Binalan. Ay, ala. Na. Magkain na ako. Nalo. Manyad kung kaya mo. Naman yan. Sneaker. Aray, ako mamigdala. $150. Sige. Na. Sino kasi mo rin kabalen tamang may vlog Kenny? Nakalimutan ko na yan. May vlog ya. Opo, Nino. Ikwa na ka. Okay na ka ikwa. Ito. Dahil po salamat. Ingat po kayong biyahe. Wow. Nalagyo mo ba? Israel po. Israel. Iskandar po. Siya tayo may asawa mo po to. Manad ba yan? Shoutout po ka rin kayo, taga Concepcion Tarlac. Wow. Bako pa. Ano ka rin consumption? San Jose po. San Jose. Bako may nabuit ang... Tatagala kapitan, kayo, Nick Macalino. Bako pa na po consumption. Sinali ko pintang damulag eh. Tindang damulag sa. Wow. Manyaman ko sa pintang damulag. Oo, magkailangan. Magmamakan eh. Opo. Alata eh. So Rosario na ini na, Rosario na. Munang balengin kayo. La Union. Okay. Si Rosario. Malaw-law yan pa ni Ilocos. Karas mo kayo sir, karas yung Kandon, mag-bypass na kayo, mag-bypass na kayo, baka tap. Alang traffic. Ala, 4 hours siya mo. Sige. 3 hours and 47 minutes. Makakain naman kayo West Map eh. Wow.
Yeah. Apo. Ingat po sa mga... Few inches later.
inches later. Boss, anong lugar na to? Ha? Second stopover po namin. Palawan, La Union. Banawan? Ginagawa mo. Palawan. Ginagawa mo. Palawan. What? Punta Ilocos? Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Miras ko yung YouTube. Mamang ka mo. Ba, isa ng mini. Opo. Oh. Ay, no yan. Ito ay ma'am. Kaya ng ano, patingnan. Mapaling danong daw? Oh? Kaya manatanong ito? Second stopover. Gutom na naman po si Boss Apple. Walang katapusang pagkain kaya yung tiyan niya lumaki-laki na po. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Nasa ito na yung bibliotek na. Oh. Mama! Mama, open! So, kakain kape ini ba may gising diwa? Nakasanting, may gising ka diwa. Open Wala kaming ginawa kundi kumain, no? Advance happy birthday apong-apong, no? So, malapit na kami. Oh, Open them. buklan mo na yun eh. Yan, kakain ng pizza si Eden. Simply kami. Hi, Ja! Say hi! Say hi, Ja. Hello! Hello! Say hello, Jack. Oh. Say hi, Ja! Say hi, Eden! Hi. Kabalens! A balance vlog. A few inches later.
A few moments later. Hanap po yung mga artista. Ito. Hindi na po yata makababa. Ito po yung pinakamaganda kong biyanan. Dahan-dahan kayo na. Dahan-dahan kayo na. Ay, sus, apo. Yan. Ew, the ew. Si Josa. Si